Babaeng pintor naman sinaksak ang lalaking maingay nakakwentuhan sa harap ng kanyang bahay sa Dagupan City. Para sa detalye kasama natin Idol Aaron Navelgas. 104.7 IFM. Report! Isinugod sa ospital ang isang 29 anyos na lalaki matapos saksakin sa tapat ng bahay ng isang babae sa Dagupan City. Batay sa investigasyon ng Dagupan City Police Office, naglalakad umano ang biktima kasama ang ilang kaibigan sa tapat ng bahay ng sospek habang maingay na pinag-uusapan ng sospek. Dahil dito nainis ang 47 anyos na babae kaya't bigla itong lumabas ng bahay, hinabol ang grupo at sinaksak ang biktima. Agad namang dinala ang biktima sa malapit na ospital sa Dagupan City para sa agarang gamutan. Matapos ang insidente, kusang loob namang sumuko ang sospek sa Station 4 ng Dagupan City Police. Patuloy pa ang investigasyon ng mga otoridad hinggil sa naturang insidente. Kasama mo sa IFM News Dagupan, Idol Aaron Navelgas, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.